Hi guys! So, nag-aantay na lang ako ng oras. And may meeting kami guys. Kinakabahan ako. Oh my gosh! Kasi guys, alam niyo ba, bihira kaming mag-meeting. And this time, yung meeting namin kasi is about transitioning into a different work. Different responsibilities and different tasks. Kaya medyo kinakabahan ako kasi I'm not really familiar with the tasks. Kaya hindi ako, but I'm excited at the same time kasi nga syempre it's something new to me and this is something na I will learn from. Alam niyo, kinakabahan ako pero excited at the same time, but yun. Basta kinakabahan ako guys! Balitaan ko kayo mamaya kung anong mangyayari. So guys, natapos na yung meeting and hindi naman ako nagsalita guys. Wala akong sinabi. Kinabahan ako pero wala akong sinabi. Pero yun nga. So, new business structures and hindi ko na ipaparinig sa inyo kung ano yung audio. Pero yun, nag-meeting and ang nakita nyo lang naman dun is tumangutango lang naman tayo. At nag-effort pa tayo, nagdamit-damit pa tayo, no? Pero buti na lang talaga is nag-effort tayo kasi lahat sila naka-on cam. So 20 minutes before, hindi pa 10:10 aalis ay sila. We have spots. Ba't nakakabitin yung seat? Croatia. Hindi na kayo makakabalik sa ibang Hi guys, good morning! Today is February 14. Happy Valentine's Day everyone!
mahaba